Okay, once again, thank you very much, Mart One Mall. It is Santiago City for sponsoring this portion. Kat, adan na nga bak, nagsapa ako nga nag-text talaga. Ba't nga, pagbalikas ko, dili mahiwagang word. Ano ti word iti Ilocano man yun? Sarita. Ayan. Mahiwaga nga eh. Mahiwaga. Dat lag nga raw. Dat lag. Sarita kat, edi na ibalikas ka. Ay ka, in-text na mutan. Kakuna na di jay. 28 anyo sa manong. Taga Purok 5. Iti Rania, Gramon, Isabela. Kahit iti pugtok monmonyi ka. Ngamsak ba iti amin? Kuna na. Naimbag nga tayo manong June. NJM Kablawa man. Dati iti mawag. Kablawa man nagajay agsiksik ka. Nalpasat tayatan. Nalpasat. Kita man nagswerte na. Naibasa na nga rod. Iti message na nangapagpay nga rod. We would like to say congratulations to Ms. Judeline Conde, 20 years old of Purok 5, Rania, Gramon, Isabela. Apay taga Ramon. Iti pumugpog to. Awan iti. Mapimog to iti sa maling nga lugar. Okay, agor kada kita dumugtat na kita, di ba? Basta no timang lipat, kung arak. Ati sa magkantatig. Sinumbatan dati, apag darikmat. Apag darikmat. At apa yung nag-lus, biminda ko na namot, arak. Manika. Tinagalog naman nila Yadi Guzman ngamin, Edmond Muñeca. Baby doll. Afo, kita man lang social. In English na, baby doll. I'm Julius from Nabuan. Ngayon, unfortunately, at iti imunan apo nga nakapugto. Ayan. Congratulations once again kang kakat. Mabali mo apong ngalain nga kas. Ito'y istasyon. Wino ay bitex mo latakad kami. Ngalot latan. Ayan. Kuya JM and June, pakigrit nga po si Pare JB Dotimas, ti Barangay Rizal East, San Isidro. Pahikan tayo man jay Colasisi from JR Kabakungan. From Jones, Isabela. Ayan, online ni Manang Darlene ka. Ninanay mo ba ng online? Hello na, Darlene? Yes. Tatay ko pelas bisiputan nung makita nga parang itinagan na. And in behalf of Kadagiti Karubas all over the world, we would like to say congratulations to you, Manang Darlene Khan. Kaya siyempre, kini bunso ni Fatima para iti graduation. Happy graduation kat apo nakagraduar mo na ni Manang Darlene. Iti panagpaadal na kadagiti anak nasa Jaya, Chicago, Illinois. So nga dagiti taga Esperanza East. Dagiti Balvin Clan di tagat agragrag sakda. Apo talungan na nakagraduaran kita. Laeng. And siyempre, upat ko na kumagayam, tadapi gaya may sa tiabay ko, ang anak na. Sa ako sila pa, nakang ko lang nalipata laang ba, siyempre. Kaya di panon ko, kaya di sibay na. Kaya siyempre, may isang anak na tiabay ko, ni Balong. Once again, ano ibagam kini ating mo Fatima? Nako, English? Okay, basaan na ay dingganan to dayta. Congratulations and celebration for your sige, kayang dayta. Di pa nakatorpos mo. Di pa nagadan. Apo, rela maguyot. You lost your internet connection kunana mo kita man dati ko datan. You lost your internet connection. Di ba i-connect mo kami nga talaga nga direct? Maday, lalo nga akong absot. Ay kasi ay? Okay. Good day manong June pa ikablao man ti family leal. Aglalo ken papang ken tatay ko. Papang ken tatay ko. Nga ni June Michael nga nagkasungsungpot. Request ko man din ano version ti You Were Mine no da nagmayat ti panagkankanson nyo iso na adik naklaunay ngagindengeg kada kayo. Dati ka kablao ket nagapukonyak. Lailin Lea. Okay, ulitin tayo pangablao ta kini Manang Darlene ta na lost connection ta tayo mumut ita abroad handa manggag no nakapsot internet. Once again, Manang Darlene kani Fatima ken di balasa mo ni Fatima, congratulations iti graduation day na manipod kadagiti padam nga stakeholders sa FDD, padam nga members iti fairies. Apo na po man iti internet connection niya motan talaga laki di motan. Apo. Isadsadya na sa mati. Agpuko-puko dito internet. Sige, mangbasa ka pa dito local nga local talaga. Local kaya na original dita. Hang original international. Okay. Good PM po, pabati naman po pabiling family na laging nakikinig sa inyo. Lalo na sa tatay kong poging-pogi, Marlo Pabiling, apo, at sa kapatid kong
Si Giovanni Pabiling, hehe, paregas po. Kawitan ni Tatang, salamat po. Po ni Giovanni. Iti Eagle Rider, motorcycle parts. Tigil yung mekaniko dita. Ado nga tati customer naman dita. Siyempre, ado latay nyo mo brown dita. I-research ko dito internet, mabisit When? Naibanggal daw yung manong June Ken Kuya Ambak. Kahit kuman nga kablawan tayo sarili. Ti belated happy birthday. Kinagyaman naktagadagiti naganak ko nga dita. Nga? Ni Ditang. Kung nagayam ken pote na Asunsyon nga kasinsinyo nga nang suporta kanyak. Tinak pa nagkasangay ka nagyaman ti amin nga nag-greet kanyak. Josephine Asunsyon ti Purok 5 Rizaluna. Nanti nga Ditang nga to daya. Kabali sa'yo. Po, iti internet talaga mo. Awan. Awan nga talaga. Manong na yung bangal daw yung kablawak man nila kay Kungas nagsimpot launay ni J. Lord Bueno kendo ang anak mi ni Jaja Erika Kanyak manong asawa na Rose from Pagrangayan request ko jay sipot ka manong sagot ko kini katubangak manong nga nasimpot unay thank you Madyag tuloy makakonsentrate awan ti internet. What's happening? Manong June ka na Mac, paikablawan ni bagat ko nga ni Jingjing nga nakatutok tata sa programa yung kan amin nga agdaldangay kanya dito barangay ang Balatungan. Regas ko manong jay 7 inches nga favoritin ni Bakit. Ay, favorita na. Nakantami tayo. Ayan, ulitin tamanan for the third time ta online tan. Ay, kwado iti niyo. Nako na. Iba nagsa. Makosta Agawyo, Waki, Iraje, and June. Masikan, Eragyo. Utaw Cagayan Lasam, pakiplay pinalkang babalo kamo sir. Wow, nagmayaman ti basa ti kasta talaga mga naalam iti banggaan na iti babalo iti kagi. Hello, mga manong, kablaak man da kami nga nakatugaw, kabayatan ti nagdengdengeg ti programa yo nga makaparay launay. Makasala ti anak ko. Hehehe. Patukaran nyo man manong, dielo kan iti I told you so. Agyaw anak manong. Then dito iti Ifugao. Wow, diba? I told you so nga Ilocano kano. Kantaan ta. Anyway, you lost your internet connection ko na naman ang talagang sangamadi. Awan samat ti kuanan. Baka naputulan damot. Baka naputulan da lang dito Okay. Namuno ta, paulit-ulit nga sumbret ti panunod ko dahil nga internet. Connected mo? Oo. Reconnecting ko na. Anyway, once again, tumanang Darlene who just came in from MixLR. MixLR. Urayin ta nga connect. Talaga apo. Oh my God. Okay, once again, our winners sa tie, ito yung muna ni Kabsat nga Josephine Piñera kan ni Judeline Conde, 200 pesos each. Iti-load niya na pangabakan da. Mabali nyo apo nga alaan anytime. Yeah. Text nyo lang dito yung personal number ko. Ayan, still reconnecting. Awan na talaga. Nakaapoy nga to. Okay. Mayatan. Mayatsan. Mayatsan. Okay, kadagiti na balasi o tao apo, dagiti nasulong 30 nga dumdum kada kami. Iti katatime in na laang ni Kabsat ngay bayaw. Abirat ko na kuma. Ni Uncle Joel Tomas. Ganda rin, nagawid doon. Katnawid na. Adik amo, antang ay pagbaga. Tabaam mo na di Villa Carmen. Ayun. Sabatin na. And of course, tumanang dali na sa naibagata tatayan yung tatalang amin naka-online, sagpat ti internet tayo sang ulitin ta. Manang Darlene, congratulations to Fatima para iti graduation na kat agragragsak iti Balvin Clan iti Esperanza East ti panakaturpos dito balasang mo dito buridik mo. Kat ulitin man tayo mensahem kanya na balong. Congratulations to you Fatima. Yun lang. Magriga maging nice. Ay nagpo-school ka no ti islo di jay bala jay ganggan na nga pagilian. Kita man lang. Ganggan na nga pagilian. I told you so. Ano ko na? Mga DJ kabla man nila kay ko nga taltalon request ko panatiran. It's me Marlin Barrientos ng Banawag Sur. Panatiran tadut-dut mo kalilimusan. Gugti ang ating pakablawan kami
ni Pina ken Julie ken Abaro family dito ipil paikantay man jay Siro di pandilin kinalalakim na kada. Ay, amo may na I told you siya. Mabiro ka man, malagap ti folder na rin ang lyrics ta. Okay nga eh. Ngay kamon. Musta manong kanading late na kitata ko na naman Diyos kukulman. Ayan. Request ko man karuba ti sonata nga inka man. Kurang naman ikap sa martilyo. Baga dito ayang ko te permitibus cultis no. Kurang naman ang dalin. And we have 37 listeners. Sabi ko matahanta maibabainan. Dati internet nga nakabunbunto. Ako Diyos ko. Taas yan nak ako. Omot. Di man laki madaro ka nan. Di ka mo man nakikikam. Aha. Bakit to eh? Ayan, kadagiti nakapasa apo iti teachers board man, iti let. Iti sa amin nga partes iti Isabela. Congratulations kada kayo amin. Kang Ronan iti ni Maru. Pagtama po dito sa San Sebastian kat permiti ragsak na ni uncle mo nga Erwin nga magkabkablaaw kang ka congratulations ka anakan kong kunanahan ka na yun. Omot. Ayan kat hamo mabirukan kasi ka tinang ikabil supay di ta maumo ayan na dahil tatatang op awan awan talaga tingay mo yan na talaga okay bumasa ka pa kadagit good afternoon po pakibati nga po si Ate Fredeline Ramos de la Cruz na kumakain and sa lahat ng Ramos family di ko alam di niya sinabi kung taga saan siya Uncle John Ajay Rurod laangan tikantaan yun nawan kung na naman dyan yung cellphone mo Manong John and John magpag-greet man ni Manong kong balong nagkasangay tata it's me Reynald ng Santiago sige kabiro kang Rurod good day po kayo ng GM pare request ko man tayo kang tangaga po tayo ayatan ka from Tupac's Girl wow what's Tupac's Girl nakadadoon na iti request kinitan sa paagan sige kape ka lang tanong ko lang po kung may dala-dala po kayo na CD nyo na second album bala ko po kasi punta dyan bumili album nyo thanks po meron po kaming dala nag-iisa ingat Kuya Melvin ate meriendang may Kuya Melvin nalbasan okay ay ang kangarodalan tatay kopyamon iti Rurod kantaan-tahan once again to you Fatima kan amin na po nga naggraduar sa baligayam iti bulan ti pa naggraduar di Amerika ana nga bulan tatapay lang December so pa naggraduar da ito yan tayo katingaan pa lang iti may kadwa nga semestre da ita sa bali nga talaga I'll see you in September kung nang RTG abroad ka when summer is gone nga Rod ito nag-request iti Ilocano nga version iti Rod dahito iti sagot miking ka ready kang palong ready ka Sabado TV let's go Sabado TV at mimangon jay katrek ket saak nagpeles naglugan jay kotsek sa pinatayag genggat tayan mo nag-apot arwangan nagil ko tay pusok tada magagman ken ka kamay sa kangaruda kadaanan alakay watik man ta imatabalasang mo wan ko nam kaya't humaamuan kinora majak magunod kat maustulak nagalang swerten sa anti songbat mo naglati songbat mo tao to'y katungtong mo nagkisang ti songbat mo mayat ka ken madi pagkasarap ikasar ko nga talaga ikasar mo unuran niya't ibagbagam ikasar mo when sa punto anak ka apay nagalas iti kinatao jak kumakaya awan pagpilyak jak mabiyag no ang suna
Lulan na kwento saan lalaki aklata Tumagberak iti altar Kwenuk taray kami Uray sa din naman asam pulanggit Among ay patpatek na Sumurot aray sa din pagturo Nagkawatik man ta'i matabalasang mo Wan ko nam kaya't humaawan Kino na majak magunod kat maustulak Nagalak suwerten sa antisumbat mo Naglaat isumbat mo Tauto'y katungtong mo Nagkirsang tisumbat mo Mayat ka ken madipakasarak Ikasar mo, Ikasar ko nga talaga ikasar mo, Wanuran niya't ibagbagam ikasar mo. Wansa kong to anak ka Apay nagalas iti kinatao Kinatao Matabalasang mo Wan ko na Kaya't humaamuan Kino na madyak magunod kat maustulak Nagalang swerten Sa antisumbat mo Naglaat isumbat mo Tauto'y katungtong mo Nagkirsang tisumbat mo Mayat ka ken madipakasarak Ikasar mo, Ikasar ko nga talaga ikasar mo, Wanuran niya't ibagbagang ikasar mo. Wansa kong to anak ka